Tapos, yung buhol-buhol pa yung headset mo, sinasabi na, paano ko ito maaayos, ha? Sinasabi na talaga, Charmy, umalis ka dyan sa camera, nakikita ka sa likod. Anyway, it's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Eto pa rin ang inyong daldalerang atleta. Napalaban sa kahit anong karera. Basta may pera. DJ Mara Tonee. At syempre, kung tinatanong mo hanggang ngayon kung ano pangalan ng programa ko. Sisabi ko na sa'yo. Thank you so much, Kuya Matt. You're so kind. Pag mga ganitong oras, masarap kumain ng matigas. Matigas, tapos malamig. Alam mo yung mga tipong popsicle? Ooh, I like popsicle, lalo na yung mga tipong strawberry flavor. Well, anyway, since sabi ko nga, it's already Friday, day today is April 25, 2025, 3:34, Nabi! Pag mga ganitong oras, anong dapat ginagawa? Wala na. Relax na. Hayaan mo na yung boss mo. Uses. Bibida-bida ka pa dyan, tapos naman na. Anyway, mamaya may kukwento ako sa inyo, Kahapon kasi kami, speaking of relaxation, kahapon ay nag-ano kami, vocal yoga. Diba? First time mong narinig. Ako rin. Akalain mo yun, akala ko ang mga niyo-yoga yung mga katawan lang. Pati pala yung larynx and pharyngitis and esophagus. Pag mga ganito, sabi ko nga, bukod sa dapat mag-relax ka, kailangan iinom ng tubig. Ay, nako, sabi ko na tingnan mo yung katabi mo. Mukha na namang dehydrated. Painumin mo muna. Sige na, sabay tayong uminom. Nauuhaw na ako. Ayun, okay na ulit yung headset. Diba? Kapag ka mga ganito talaga. Yan, narinig ko. Yan, perfect. Ay, naku, nakakauhaw. Teka nga, inom muna akong tubig, saglit. Halika na, sabayan mo ko uminom. Ayan o, ayan o. O, halika. Parang nasusukay, no? Hindi dumighay. Anyway, samahan niyo po ako ngayong hapon. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta. Yes, mapapakinggan niyo po ako sa programang Love Trip, 3 to 6 p.m. yan. Kaya naman, pakilakasan na yung volume ng radyo mo. Para pag mga ganitong panahon, hindi nagiinit ang ulo mo. Well, anyway, habang hinihintay mo ako, makinig ka muna ng feel-good music. Ngayong Feel-Good Friday! Dapat ganun kataas. Friday na, B. Dapat all out mo na. I'm going back later on. Okay, this has been your daldalerang atleta, DJ Mara Tonee. Kailangan pa bang i-memorize na yan? Basic.